Welcome back po sa ating channel. Usapang strut bar po tayo sa content natin ngayon. How to install the 3-point strut bar and ano po ba ang purpose? Ano din ang diskarte para ma-install ang 3-point strut bar? Kasi yung 2-point kasi diretso lang yan eh. Pero ang 3-point kasi attached din sa body. So ano yung mga kailangan? Tara, umpisa na tayo. Tapos na dalawang parang provision para dito. So intended talaga yung mga strut bar. Wala nga lang butas. Pero ito lang kailangan ko ilipat. Vacuum solenoid. Tatama sa strut bar. Hindi ko siya pwedeng tirahin diretso ng malaking drill bit. Kaya meron akong tatlo. Actually, 4 yan eh. Kumuha pa talaga ako ng isang maliit na yun yung pang-umpisa ko para may makabutas. So, from maliit na drill bit to malaki. Hindi ko na alam yung mga sizes niyan. Pasensya na po. Pero meron tayong magandang linawin between handling and performance. Ang handling mga tol ay tungkol yan sa auto mo kung gaano ka stable. Samantalang ang performance naman is sa takbo or sa arangkada. Sa totoo lang, ang auto na maganda ang handle ay mas madali siyang i-drive sa opaque mode natin.
At dyan po nagtapos ang isang episode natin regarding sa 3-point strut bar installation at sa purpose ng strut bar. So hindi po talaga siya pang pogi points lang. Meron talagang purpose ang strut bar. Hanggang sa muli mga tol, kita-kits ulit tayo sa next episode natin. Sayonara!